Wow! Vanjo Merano po ng panlasangpinoy.com. Ngayon ay magluto naman tayo ng isang spicy dish. Naku, paborito ko yung maaanghang na pagkain. At ang tawag sa lulutuin natin ngayon ay Spicy Pork Kaldereta! Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Pork belly, carrot, ito naman yung patatas. Kailangan din natin ng diced tomato na nakalata, ng red bell pepper, ito naman yung liver spread. Kailangan din natin ng Thai chili pepper, ng sibuyas, bawang, ng toyo, at kailangan natin gumamit dito ng beef broth, ng asin, ground black pepper, at ng mantika. At ito naman yung kompletong listahan nitong mga ingredients na to, kasamang sukat ng bawat isa. Ano, handa na kayo? Tara, umpisa na natin ang pagluluto. Mag-init lang tayo ng mantika sa isang cooking pot. At kapag mainit na, igisa na natin kaagad dito yung sibuyas. Sibuyas na pula ang gamit ko dito. Hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Pwede kayong gumamit dito ng sibuyas na dilaw o ng sibuyas na puti. Pabayaan lang natin itong maluto dito ng mga 30 seconds. Pagkatapos, ilagay natin kaagad dito yung bawang. Ito naman yung ating crushed na garlic. Ang ginawa ko sa bawang ay binalatan ko lang at pagkatapos ay dinikdik lang natin gamit ang almires. Lutuin lang natin ito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. Ngayon ay ilagay na natin yung pork. Ito yung liempo na hiniwa lang natin into cubes. Igisa lang natin ito hanggang sa mag-light brown na yung kulay. At pagkatapos ay ilagay na natin dito yung diced tomato. Delata ang gamit ko dito, pero pwede tayong gumamit ng sariwang kamatis, basta iwain lang natin into cubes. Bukod dito, pwede rin tayong gumamit ng tomato sauce. Haluin lang natin ito at pagkatapos, ilagay na natin yung pampaanghang. Ito na yung ating chopped na Thai chili pepper. Pwede tayong gumamit dito ng siling labuyo, mas maanghang yata yun, ha? Haluin lang natin. Nilalagay ko to ng maaga nang sa ganun ay kumapit kagad yung anghang dito sa ating niluluto. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung toyo o yung soy sauce. Regular na soy sauce lang ang gamit ko dito. Pagkatapos, ito na yung ating liver spread. Hindi mawawala ang liver spread sa kaldereta. Durugin lang natin ito at haluin lang natin mabuti. Siguraduhin lang natin na nagsama-sama ng mabuti lahat ng mga ingredients dito. At pagkatapos, ilagay na natin yung beef broth. Dahan-dahan lang nating ibuhos dito. Kung merong pork broth na available dyan sa location, pwede nyo gamitin yan. Pwede din tayong gumamit dito ng tubig lang basta lagyan natin ng either beef or pork cube. Pabayaan lang natin itong kumulo at kung kumulo na, haluin lang natin at takpan natin itong ating cooking pot. Kailangan lang natin palambutin itong pork. Kaya naman i-adjust lang natin yung ating apoy between low to medium. Papakuluan lang natin ito ng mga 45 minutes o hanggang sa tuluyan ng lumambot yung karne ng baboy. At sa kalagitnaan ng pagpapakulo, siguraduhin lang natin na haluin natin ito. Ginagawa ko to para maiwasang dumikit yung mga ingredients dito sa ating lutuan and at the same time ay ma-distribute ito mabuti habang niluluto. Ituloy lang natin ang pagluto hanggang sa lumambot na itong pork. At sa puntong ito, malambot na yung pork, ibig sabihin yan, pwede na nating ilagay yung ibang mga ingredients pa dito. Pero bago ang lahat, hahaluin muna natin uli ito. Siguraduhin natin na yung liver spread at yung sauce nito ay hindi dumidikit dito sa ating lutuan. At mapapansin niyo yung sili, ano? Lutong-luto na. Yung anghang nito, nalipat na dito sa sauce ng ating kaldereta, di ba? Kaya tamang-tama, napaka-anghang nito at napakasarap na, panigurado. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung ibang mga ingredients.
Umpisa natin sa carrot at yung patatas. Wow! Gustong kumawala ng bowl. Ito na yung ating bell pepper. Pulang bell pepper ang gamit ko dito. Haluin lang natin ha. Ayun at pwede rin tayong gumamit dito ng green bell pepper o pwede rin pula at green bell pepper ng sabay. Ito naman yung frozen green peas. Ihalo na rin natin dito. Pagkalagay natin ng mga ingredients na to, tatakpan lang natin itong ating cooking pot at itutuloy lang natin ang pagluto ng mga 5 hanggang 7 minuto. Yung iba sa atin gusto na maluto mabuti yung carrots pati yung patatas kaya pwede pa nating tagalan ng pagkaluto kung talagang gusto ninyong lumambot ito. Ngayon ilalagyan lang natin ito ng seasoning. Asin at paminta lang ang gamit natin dito. Ito na yung asin. At pagkatapos isunod na natin yung paminta o yung ground black pepper. Ayan, pagkatapos ay hahaluin lang natin ito. Siguraduhin lang natin na nahalo mabuti yung asin at paminta dito sa ating niluluto. Lutuin lang natin ito ng mga 1 hanggang 2 minuto pa. At pagkatapos, ilipat na natin sa isang serving plate at iserve na natin. Ito na ang ating Spicy Pork Kaldereta. Ito na ang ating Spicy Pork Kaldereta. Mainit-init pa. Yan o. Tikman na natin. Unahin na natin kagad itong pork. Lalagyan natin ng sauce. Mainit pa pero okay na yan. Laban. Mainit nga. Paso pa ako pero sabay maanghang. Ang sarap. Sarap. Maanghang. Tapos mainit pero masarap. So okay lang. Alam nyo kapag matakaw kayo, kapag yung pagkain nandiyan ang sarap ninyo, kain ka agad eh. Tingnan nyo ako ngayon. Yan tuloy. Napaso pero okay lang. Kakain pa rin. Ang sarap. Sauce pa lang yon na merong green peas at saka itong ating red bell pepper. Napakasarap. Lasang-lasa ko yung kaldereta kahit na maanghang ito. At yung anghang nito, no, medyo angat ng konti dun sa karaniwang anghang ng kaldereta. Dinamihan ko lang ng konti yung sili dito para mas lalong umanghang. Kaya talaga namang okay na okay yung pagkaanghang nito. Ang sarap, wow. Mabalik tayo dito sa pork. So, ito yung pork. Ang kinagusto ko dito sa pork, bukod sa masarap na, tamang-tama yung pagkakaluto natin dahil malambot ito. Konting kagat lang, hindi ako nahirapang nguyain yung pork. Ayun, solved na agad, di ba? Kaya panalong-panalo talaga tong dish natin. Isa sa mga paborito kong pagkain ng kaldereta. Mapapork man yan o baka. Lalong-lalo kung spicy, kagaya nito. Kaya sana subukan nyo tong ating recipe. Ngayon, mag-greetings muna tayo. Hello kay Alcala Arlene at kay Riz Bulik. Hello rin sa'yo, Josephine Paraiso Viernes. Ito si Jo Viernes na lagi nagko-comment dito sa atin. Hello sa'yo, Jo. Hello rin kay Kai Lin at kay Okay Ka Lang. So yun yung kanyang username, Okay Ka Lang. At ang sabi ni Okay Ka Lang ay LOL. Ibig sabihin nun, ha ha ha. Napaka-convincing ng mga mata mo. Aside from I know that it's really good. At ang tinutukoy niya yung ating chicken kare-kare. Napaka-convincing daw ng mga mata na to. Biro lang. Ngayon, sabi niya, whenever I have to cook Filipino dishes, I always go to your channel. Maraming salamat. Okay ka lang. I'm sure okay na okay ka lang dyan. Sabi naman ni Juana Timaho, hello, Sir Chef Vanjo. Sir Chef ha. Marami din akong natutunang luto sa inyo. Lagi kong pinapanood lahat ng bagong recipe videos ninyo. At minsan gusto kong gayahin kaso wala naman doon yung mga ingredients dun sa kanyang lugar. Pero pinapanood pa din niya. At nagre-request siya kung pwedeng pa-shoutout daw. At alam ko na ngayon kung bakit karamihan ng mga ingredients na sinasabi niya ay wala. Dahil taga-Finland siya. Pero sana makatulong ako sa'yo, Juana, dun sa ibang mga recipes. Kung meron ka mga katanungan tungkol sa mga alternative ingredients na pwede nating magamit sa isang recipe, i-email mo lang ako. vanjo@panlasangpinoy.com. Yan ang ating email address. Okay, mag-send na kayo ng email kung may katanungan kayo. Sabi naman ni Josh, UA,
Sa ating kare-kare video pa rin, muntik na daw tumulo ang laway niya. Basta pagka tumulo, saluhin mo kagad, sasabay punasan mo para malinis pa rin. Next! Hello kay Gilbert Villanueva at kay Joel Fabs. Hello rin kay Sky C. Sabi ni Sky C, paano po ba magpa-shoutout? Hello po Sir Vanjo, keep up the good work. Ito Sky C, shoutout na kita. Hindi mo na kailangan alam kung paano. Hello sa'yo. Ito naman, may katanungan ng ating kaibigan na si Isabella, 58. Sabi niya, are you Filipino? Kasi you look like Japanese or Korean. Sabi niya, kung hindi ka Pinoy, you're really good in speaking Filipino. Tapos meron pa siyang pahabol. Just asking lang naman, no offense. Alam mo yung mga just asking na yan, okay lang yan. No offense talaga, okay? No offense taken on my end. At sasagutin natin yan. Pilipinong-Pilipino po ako. Ako po'y pinanganak sa Maynila at lumaki din po sa Pilipinas, sa Las Piñas City. Ayan, so dyan din ako nagtapos ng kolehiyo at nakapagtrabaho pa ako dyan sa Pilipinas bago ako pumunta dito sa Amerika. So yun yung sagot sa ating tanong. Kung bakit ganito itsura ko, hindi ko alam eh. Pinanganak na lang ako ng ganito. Biro lang. May konting-konting Chinese blood lang kami sa mother side. Bukod dyan, purong Pilipino na talaga. At sa puso, 100% Pilipino. Alam niyo, ang pagiging Pilipino, wala naman talaga sa itsura yan eh. Nasa puso yan, di ba? Yung iba nga mukhang Pilipino 100%, pero tingnan niyo naman yung pinagagawa, di ba? So yan. Basta ang sagot sa tanong mo, Pilipino ako, sa puso, 100%. Ayan, next. Hello kay Josel Miranda at kay Rosel Granada. Sabi ni Rosel, Sir, Pinoy barbecue recipe naman po. Rosel, ito yung sagot sa tanong mo. Kung nanonood ka sa iyong mobile device, ito na yung recipe link. At kung nanonood ka sa desktop computer mo, pakicheck itong ating description ng video. Makikita mo yung ating link papunta dun sa ating Filipino pork barbecue na recipe. Okay? Hello kay Ian Lugtu at kay Sylvia Magadia. Pati na rin kay Jasmine Mondina. Hello rin sa'yo, Rocky Rojas. Sabi ni Rocky, Hi sir! Pa-shoutout, regular follower niyo po ako at congrats sa bago ninyong commercial. Thank you po sir. So proud of you. Halos lahat ng cooking lessons niyo ginagawa ko. Salamat uli. Maraming salamat din sa pag-comment, Sir Rocky. Hello kay Johanna Jewel Carodan. Sabi niya, Hello Sir Vanjo, madami po akong natututunan sa pagluluto. Dahil sa iyong channel, madali masundan para sa pang-araw-araw na putahe. Ayan, maraming salamat, Johanna Jewel. At ang pag-spell niya ng Vanjo ay B, as in boy. So, ang pag-spelling po ng pangalan ko na Vanjo, hindi po B as in boy. V po as in voy. Okay? O, next. Hello kay Rehel Moncada at sa Moncada family. Hello rin kay Pat Bato Merit. Sabi niya, Good morning from Houston, Texas. Hello rin kay Michael Hoson. Mike, hello ulit sa'yo. At kay Jehela Jadap o Hadap. Pati na rin kay Cecilia Peña at kay April S. Ayan, maraming salamat sa walang sawa ninyong pagko-comment ha. Mapa-YouTube man, mapa-Instagram man, mapa-Facebook man. Thank you sa inyong lahat. Sana'y nagusto nyo tong ating recipe ngayong araw na to. At huwag nyo sanang kalimutang i-like itong ating video ha. Para sa inyo na hindi pa nagsasubscribe, alam na this, mag-subscribe na kayo dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Nang sa ganun ay ma-notify kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na ina-upload. O magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Keep the comments coming guys para masama natin kayo sa ating greetings portion. Hanggang sa muli!